Ramon Revilla Jr. Performs. Sa aming mga sapatos, Adidas Nike, Converse Fila, lahat ng klase ng sapatos, may balance po kami 500. Okay guys, okay, one! Sige po, may lighter po, puro LPG kasi na kung anong uri ng umaapoy. O yung lighter, ayan. Okay, mamaya, sino pa nito gusto ng games? Sa kamay! Alam niyo tinatawag na Let It Go Games? O sa Tagalog, uwi-uwian na. Pag may music, pag may music, sasayo kayo pag-stop ng music. Kung sinong unang-unang umuwi ng bahay, ayun ang panalo, ha? And then, kato kayo kayo natito kayo kay Mami. Sabihin nyo po, o sundan nyo sa Canada. Sabihin nyo, Mami, ako po yung unang-unang umuwi ng bahay. Lamang ang malapit ang bahay dito, ha? Oh, ready? Sabay-sabay tayo, lahat ng mga tao dito. Kantaan po natin yung my birthday celebrant. Oh, ready? 1, 2, 3, sing! Louder! Happy birthday to you! Yung malakas! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, isa po, gusto ko yung may kasamang clap your hands. Palakpak. Den. Happy birthday! Louder! Happy birthday to you! Yung malakas! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Okay, once again, big round of applause para sa birthday celebrant. Ayan. Kiss, kuya ha, pag-count ko natin, bublow mo yung candle mo ha. Mami, nakulang po ba? Ay, hindi po nabuo, nakulang daw po, siya pa daw, nabuo. Ay, hindi nabuo. Alright, kuya ha, pag-count ko natin, can I count 1, 2, blow your candle, already? O, naintindihan mo ha? Ayan, naintindihan din ako sa wakas. Alright, 1, 2, 3, blow. Okay, palagyan natin yung birthday celebrant. Okay, sabi po, hindi po mawawala yung birthday wish po ni Mami sa kanin daddy. Mami, birthday wish niyo po, parang smart lang yan. Simple lang yun.